Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dacame of Tamaong Asset. Dito pa rin po sa Litter News Philippines. Magandang hapon po sa mga kasapi ng Central Luzon Media Association na pinamumunan po ni Ate Mel Seriaco and the rest of the guys na bumubuo po ng Central Luzon Media Association. Yung ating kaibigang Tony Arsenal, dating Pangulo po dyan, at naging kasama po natin sa DCME for 6 years. At meron yata silang General Assembly this coming 14 and 15. Valentine's Day yun Valentine's Day. Basahin ko po muna mga suki ang mga komentaryo at sagot ng mga viewers natin. Yung mga sumagot sa ating personal wall. Sabi ni Reggie Bico, kung halimbawang papanagutin bakit yung sa Dengvaxia issue, dami na bata namatay, bakit hindi panagutin yung dating Pangulo ng Dilawan at dating mga DOH Personal at Secretary? Siglit na shortcut ko. Siglit. Meron nang nagpatunay ng Dengvaxia ang kinamatay at sinabi rin ng mga eksperto na delikado ito sa taong di pa nadadapo ng sakit na dengue. So, dapat pala dapuan ko muna ng dengue bago ka magpabakuna. Ay, nako. Eddie Buduraya, amigo, maniniwala lang ako, sabi niya, kung may mga taga-DOH na magpa-injeksyon sila at kung hindi sila mamatay, totoo ang sinasabi nila at wala na talagang pagtatalunan. Amigong Eddie, sinasabi ko, yung anak kong bunso, si Hedrick, nabakunahan yan last year ng Dengvaxia. Ay, awa naman ng Diyos, wala naman siyang sakit and he's very healthy. Di ba, alam mo yan, Nico? Nabakunahan si, although as a parent, as a father, siyempre nag-aalala din po ako. Pero nabakunahan po yung anak ko. Ayan, so siguro nasa pag-aalaga lang talaga ng anak, ano? Mark Ramises Orate, napanood ko yung hearing na yan, son of mismo nang galing na masama gamitin yung Dengvaxia sa mga batang di pa na dengue. Mismong gumawa ang nagsabi, kaso parang tingin ko nagsisisihan at hugas kamay na lang sila. Oo nga, di sila expert. Mismong expert ang nagpapahamak sa mga bata. At take note, yung timing malapit ng eleksyon na time na yon. Kung tama ako, sabi ni Senator Gordon, kaduda-duda yung pag-process at pag-procure doon na ganun kabilis. Ayan, nag-procure pa lang sila. Well, alam mo Mark, kahapon, tulad ng ibinabalita natin, may rekomendasyon yung Kamara de Representante for filing of a technical malversation case. Laban kay Pinoy, laban kay Abad at laban kay Garin. But it's all about technical malversation of funds. It's not about Dengvaxia. Kaya lang, ang binili po doon, Dengvaxia. Hindi sila pinakakasuhan ng Kamara dahil napatunayan nila na masama yung Dengvaxia. It's not like that. It's all about that the funds they used are not programmed for procurement that year nung ginamit po nila. Ayan, Gilbert Mencho, sabi ni Gilbert, dito sa abroad, nasa Swiss na ako, pag may gamot na hindi safe sa mga tao, right away sasabihin sa telebisyon at mga tao na huwag nang ipagpatuloy ang pag-take. At lahat ng tao okay sa gamot, may ibang allergic din. Ako may allergy ako. Kahapon, masakit nga ang ulo ko. Tumira ako ng yung liquid na medical, nagkapantal ako. Nagkapantal ako. Kaya ba may allergy din sa ibang gamot? At lahat ng gamot ay may side effects. Tama ka, Gilbert. Sa mga ibang tao, kaya dapat yung mga Pilipinong expert, ilaban nila kung ano ang tama. Tama po. Baka hindi na daga ang hanap ng iba for experiment, kundi mga tao na dahil sila ang pwedeng magsalita kung ano ang epekto ng gamot. Pearl John Iman Marcos, sabi niya, bakit Pau? Ang dapat, John yung DOH.
Thank you, Pearl. Mark ulit, Mark Ramises Orate. Yang link panoorin nyo, di yan hearing point lang, magtulungan yata ng hearing. Ang point lang, magtulungan na lang, ipaliwanag sa mga magulang na safe ang ibang vaccine. Ika nga, ikampanya nila yung safe na vaccine o kaya mag-advertise sa TV or sa FB. Ang daming paraan para ma-inform ang mga magulang. Tama ka, Mark. Sapat ang resources ng DOH, bakit naman kaya hindi nila magawa? Sensya na po, ang sagot ko lang sa tanong nyo ay DOH ang dapat managot, not PAO. Thank you. Ang tanong dyan kasi kung ginawa ba nila ang lahat ng taga-DOH ang mga pamamaraan para di mag-outbreak yung tigdas. Yan. Ang sabi kahapon in fact, there was a press briefing kaninang tanghali ni presidential spokesman Salvador Panelo. Ang sabi, ang report sa kanila ni Duque, and in fact, napanood ko rin yung ambush interview kay Duque when he went to Malacanang yesterday. Ang sabi niya, talagang ipilit man nila yung bakuna sa ibang sakit tulad po ng tigdas. Takot po ang mga magulang. Yan. Pinipilit daw nila. Baba sila sa barangay pero ayaw talaga. Ano magagawa mo? Ayaw. Ngayon, talagang may magagawa naman talaga sa katotohanan. Yung pagpipilit, of course, isang attempt yan para mabakunahan. But, it's all about awareness. Yan. Ako, sa paningin ko dyan, ang dapat unang gawin ni Duque, puntahan niya ang PAO na tumigil na muna sa kakasalita ng parang very, very general na bakuna sapagkat ang ini-issuean lamang ng PAO at ng ibang mga magulang ay yung Dengvax siya. And it should be made clear na ang ibang bakuna po ay walang problema at sapat ang bilang ng bakuna, ang resources po ng gobyerno para iligtas sa iba pang mga sakit ang kabataang Pilipino. Na ngayon po, as of the report of the DOH, ay marami na po ang namatay sa tigdas. Mas marami pa kaysa sa issue po ng Dengvax yata. Ayan. So nakakatakot po ito Nakakatakot po ito. So this gonna be an eye-opener sa mga magulang na nanonood po sa atin ngayon. Mag-isip po kayong maigi kaysa maniwala kayo sa walang basihan o di kaya ay gawin nyong ligtas ang inyo pong mga... Ngayon, kung ayaw nyo pong pumunta sa barangay hall para sa tigdas vaccine, punta kayo sa private hospital. Punta kayo sa private hospital. The only problem is sa barangay health center o sa mga eskwela, mostly sa barangay health center po ay ang bakuna po ay ibinibigay ng libre sa tigdas, sa kung ano pa mang sakit, no? Pag pumunta po kayo sa pribadong hospital, definitely may bayad po 'yan, no? May bayad po 'yan. Sige. Smart ba 'yon? Paano 'yan? Doming. Tanungin mo nga si Tata Doming kung may text mo kung may globe number siya. Ayan. Nawala daw yung load namin sa Smart. Sinabi talaga, no? Sinabi, dito, wala. What you see, what you get. Wala po kami tinatago dito, no? Okay. Kayo po, ano masabi niyo? Sabi naman ni WCA Napoleontero, nope, yung Dengvax siya dapat. And Marian Consulta, DOH dapat. Thank you for registering your comment, for reacting to our question. Sige po. Dapat bang papanagutin ng PAO sa nangyayari po at nagaganap na measles or tigdas outbreak sa ating bansa? Alam nyo, ulitin ko kung ako po si Secretary Duque, pupuntahan ko na po yan si PAO. Yan. Pupuntahan ko na po yan si PAO nang magkaliwanagan sila. Kasi si Duque naniniwalang hindi totoong ang Dengvax siya po ang nakamatay doon sa mga bata. Ang sinasabi ni Duque, ang nakamatay daw po ay pneumonia, tuberculosis at iba pang mga sakit. Sabi po yan ni Duque And ahead of that, may mga statement na rin po ng pagliliwanag ang University of the Philippines PGH, UPPGH, na hindi totoo na Dengvax siya po nakamatay at hindi po napapatunayan na yung Dengvax siya po nakamatay doon sa mga nagre-reklamong magulang ng kanilang mga anak na namatay.
Ayan. So, it remains to be investigated. Ano po? As of now, it remains to be investigated. Ang problema po natin, ito po'y naghasik ng takot sa isip nating mga magulang. And even me, nag-alala ko doon sa anak ko sapagkat nabakunahan po siya ng Dengvaxia vaccine. Awa ng Diyos, ulit-ulitin ko, awa ng Diyos, yung aking anak naman ay malusog at gwapong-gwapo pa rin. Ayan. Ayan, yung kapatid ni Nico yan. So, tuloy tayo. Paano? Gagawin natin? Tinanong mo? Loadan mo na lang kaya yan. Kami po ay magbabalik mga kaibigan. Break muna tayo. Break muna tayo at pagbabalik natin, kausapin muna natin ang ilang mga importanteng tao na naniniwalang panahon na para magkaroon ng revolutionary government. Ako po mismo, sa ginagawa pong mga kabalbalan dyan sa Kamara, pagpapalusot ng pondo, pagsisingit ng mga pondong sinabi na po ng Supreme Court na illegal, at ang pagtatago ng kanilang salin ay puros po yan labag sa interes ng sambayanang Pilipino. Lagi po nilang ginagamit ang taong bayan. Sinasabing makikinabang ang taong bayan para sa bayan. Sa napakatagal ng panahon mga kapatid, nagasgas na ang salitang para sa bayan. Ang bayan po ngayon until now ay naghihirap pa rin at kailangan po ng tamang malasakit at tamang aruga. Balikan ko po kayo. Kausapin po natin ang chairman po ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago, Tatay Doming Cañero, at ang isa pa nating kaibigang senatorial candidate Charlie Gade. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.